Ito, sobrang risky rin. So, pwede kang ma-scam anytime. You might get scammed. So kasi syempre, nasa ibang bansa yung mga employer or client. So malaki yung chance na ma-scam ka or hindi ka mabayaran. So ngayon, pag-uusapan natin yung top 5 risks of online jobs. No? So make sure na tapusin mo tong video na to kung magsisimula ka pa mag-freelance or mag-apply sa online jobs kasi sobrang risky talaga siya. So first on the list is yung mga trabaho or yung mga jobs are not for long term. For example, kung ikaw ay web developer or graphic designer, or let's say ako na lang automation specialist, so hindi lahat ng jobs na yun is for long term. So swerte kung makakuha ka ng long term job dun sa mga niches na yun. So kung nagtatrabaho ka sa corporate, stay ka muna sa corporate mo, sa mag-resign doon sa corporate kapag sure na for long term na yung online job na nakuha mo. Ito, sobrang risky rin. So pwede kang ma-scam anytime. You might get scammed. So kasi syempre, nasa ibang bansa yung mga employer or client. So malaki yung chance na ma-scam ka or hindi ka mabayaran. Para ma-prevent yun, so make sure na possible, pwede kang humingi ng upfront na payment. For example, kung project-based yun, hingin mo siya ng at least 20% or 50% doon sa total of payment niya para sigurado ka lang na babayaran ka niya. Or mas maigi kung mag-a-apply ka sa platforms like Upwork.com, which I'm using right now. So doon kasi hindi prone sa scamming. Though meron pa rin, pero malaki yung chance na hindi ka ma-scam kasi si Upwork is meron siyang payment protection program. So for example, nakakuha ka ng full-time client, so let's say hourly, kailangan mo lang gawin is gamitin mo yung time tracker nila para hindi ka ma-scam. Kasi kapag yung oras mo dun sa client is nandun sa tracker, sadly hindi siya nagbayad, no? Si Upwork mismo yung mag-aabono nung trinabaho mo. Then si client is ibaband nila. Again, you might get scammed anytime, so be vigilant sa pag-a-apply ng trabaho online. So marami kasing scam di ba? Importante din, you will lose your client anytime. So sadly, freelancing is hindi talaga siya stable, no? So pwede kang mawalan ng client anytime. So for example ngayon, na-hire ka. So yun, nagkapirma kayo ng contract and all, okay na yung sahod, ganyan. Then kinabukasan, tinanggal ka, so nangyayari yun. And wala kang habol doon kasi hindi naman tayo sakop ng batas sa ngayon. Wala tayong loss for freelancing jobs pa, no? Anytime pwedeng mawala yung client. Maybe just make sure you have 2 to 3 clients so that meron kang fallback in case mawala yung isa or yung dalawa. At least, di ba, may isa pa. So, hindi naman siguro lahat yan mawala sa isang iglap, di ba? Ang important thing na risk sa online jobs is prone ka sa stress and burnout. So, syempre, di ba, kung nakikita mo, recently merong nag-trending sa Jessica Soho. Kumikita daw siya ng 500,000 per month as a virtual assistant. So, hindi ko alam kung totoo, wala pa siyang pinakitang proof. Siguro hindi lang isang client yun. So, I think 4 to 5 clients yun, I guess, kung virtual assistant siya. And nakaka-stress yung 5 clients. Mag-handle pa nga ng 2, mahirap na. What more kung 5 or 4. Make sure na siguro, para hindi ka ma-stress or ma-burnout, maybe at least get some 1 to 2 clients lang muna. Okay na yun. Then kapag nagamay mo na yung trabaho dun sa 1 o 2 clients na yun, that's the time na pwede ka nang kumuha ng pang-3, pang-4, or pang-5 client. As long as kaya mo pa. So kasi mahirap magkasakit. So yung isang kilala ko, may kinuwento siya. Yung freelancer na kaibigan niya, 7 digits yung earnings. Then eventually, sadly, namatay. So, napabayaan yung health. Ayoko umabot sa ganun, yung magiging freelancing journey nyo, no? So, yung 7 digits na sahod ko, namatay ka naman, di ba? So, wala rin. So, take care of your health. Wag magpa-stress, saka umiwas sa pag-burnout. And it might take time to get your first client. So, aminin natin guys. Kasi sobrang daming gusto mag-switch to freelancing or online jobs. Nung pandemic kasi, di ba, doon lang siya nag-boom talaga eh. Lahat gusto na mag-work from home kasi sobrang traffic, ganyan-ganyan. So, dumadami yung competition. So, kailangan mong gawin is, kailangan talaga meron kang emergency fund muna bago ka mag-decide mag-switch to freelancing, no? Huwag ka mag-expect na, kunyari ngayon, nakapag-decide ka mag-freelance, then kinabukasan may client ka na. So, hindi ganun yun. So, mahirapan ka talaga. Lalo na kung wala ka pang skill or wala ka pang may offer sa client. So, siguro, depende pa rin sa niche. Like, hindi eh. Pero kahit yung mga web dev, hindi rin talaga sila nagkaka-client eh. So, it will take time. Meron naman mga 1 month or 2 months meron na. Nagka-client na siya upon deciding na mag-switch siya sa
from corporate to freelance. So, yun lang guys. So, that's it for this topic. Make sure na be ready pagka mag-switch kayo from corporate to online jobs or freelancing. Kasi hindi talaga siya madali and maraming risk. Yun nga yung masabi ko kanina. So, that's it for this video and thanks for watching.